Bago na lang ang itlog ko. Alam mo na lang. May luwan. Kaya pa rin. Grabe man yung araw niya. Ano dyan sa ano? 3 hours later. Masakit na talaga pag araw. Magkakaibanan. Sa mga nagpapatuloy kasi dahil nagbaralik. Magkabakal lamang ko at pambakalin buyo. Kung may maarabay lamang ko tayo, mapatulog makagorta lamang ko. Na, maklalaman nag-iig. Ano? Yun ang sarong. Dito na ba? Pero na yung mga tao na kayo sa tao. Hindi tao na yung balik. Grado ka. Yes. Ulit ka na. Ulit na. Ulit na ako. Ay, pagkakabalik-balik. Balik sa pagkakaklaro. Ano na ba? Para kuro pa nag-list na dyan sa baba. Anong tao yan? Kaswa ko pa mga kuro pa nag-list na yan. Eko, ang likod ko kataputol sa kruzan. Tanong! Oh! Mga sisay ka mo nagpaparalagaw-lako sa daga kong yan. Nagpaisilaman ka mo nagparalako ka mo dyan. Bakit nagpaparakura ka mo niyang ka dyan, langka? Langka mga gulay yun dyan, ikakawara mga langka dyan. Ay pagbarak dulang ko ka mo. Barak dulang ko ka mo. May sugod pala. Alam kami tuyo sa'yo mo, may tato. Tayo! May tuyo lang kayo, may tato sa'yo mo. Tayo, mga kuntindan tayo! May tuyo po, may tuyo. Tuyo po, tuyo. Tayo, nado kong paparalukan hindi ko! Tuyo po, may tuyo po kami, may tuyo. Tuyo po, Buyo! Tuyo! Tuyo pa! Tuyo pa, tuyo. Buyo! Iba dyan, buyo! O di! Pero dahil na pagbubuso ng buyo, Debo pa, may tuyo po kami. May tuyo kami. May tuyo po, may tuyo. tuyo! Tuyo. Tuyo! O ano sa doon, tuyo? Nandiyan sa magkararambutan mo na kita! Nilabatid mo pa sabi-sabi, kumarik ka mo! Muli ikaw kulugan sa kong matay! Ikaw makulugan sa kong mata! Maldak! Ay ko! Pagkari, pagtukaw mo yung talahiling ng kamanga! Ika! Ika mga siksi pati, hindi sa'yo kamarali! Oh! Okay! Mulay din! Grabe! Pari nagkapurutan! Kulog Ay! Grabe! Grabe naman sa kawan mo pa. Grabe naman sa kawan mo pa. Hindi na ayos. Pag una ka mo dyan magturugaw, dumalang ko magturugaw sa tukawan ko! Kulog bitis mo! Sa kuyang tatabayan, puro inina niya!
Bungog na buta pa pati. Tukawin Pero na. mas malala pa ki. Tukawin na nga ni. Yun na pay, nakatuko na kami pay. Natutukaw na. Katuko na kayo, Pai. Katuko na po kami. Maluin na yung mata ko. May inggo padi. Buta pa ka padi. Bungog pa. Tapos Ako na, inot na ni. sige padi ka. Pero kayo daw kang boto. Kaya? Ba't mag-iribig ka ba? Ay, dahil. Hindi ka mapasala. Kami di Pai, sa Pai. Kami di Pai. Ay, wag mo na kumbinaan dugo. Guli ko kami. Kamusta man po kayo ngayon, Pai? Kamusta man kayo kay? Ayun, eh, magkusog pa. Nagsusuro-suro ko lang si Pai. Agom. Agom! Ha? Sultero ako, noy. Ay, sulturo ka pay. Dahil pag kupigtutugutan ka magurang ko, noy. Gurang naman ka mo pa ay. Gurang ka na ba katabi? May gurang ka na ba katabi pay? Gurang. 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 Gurang Pai. Gurang. Ang ginat ko ang gurang. Pero sa kusog, bawat magpaktot ka ako ni Paroy. Magkusog kini. Kusog talaga pay. Magkusog. Mag-arama kita tayo, Padi ka gurang Padi. Ako pa'y paparanglokan ninyo. Ano talagang tuyo ninyo? Gatala, Pai. Mapatuloy kami, Pai. Papatuloy kami Pai. Hindi pa lang. Patore, kala Iyo, ko Pai. magpauli. Kung pauli naman agad ang pauli. Mapatuloy po. Patore. Mapatuloy. Tataw ba ka magturi pay? Ay, kung sa tore, expert pa ini. Matindi ni magtore. Tabaga pati. Mapatore talaga kamo. Iyo pay. Desidido ka mo magpatore. Iyo pay. Tay di, siguro sa sarong milyon na akong may nature, di na lamang nagbalik. Ano pay na ano? Hindi ako kuna pa ano. Basta tinuri ko ito. Oh, sige. Parang talagang desidido ka magpatore. Diyan na muna ka mo. Padi, decision ko, Padi. Iyo padi, desidido kayo Kung pay. paano ko sumagamit iyo. Iyo pay, iyo pay. Iyo. Iyo po. Kung gusto ko sugahan ito talaga, natabungog naman ang Iyo po gurang. pay. Iyo po pay. Desidido po kami, ulatan may Oh, kapay. ayo, na lang ka mo. Iyo pay. Pero man sala na dumananta. Yung talaga yung sapay tapo. Garo bagang makuman para ko Baka iya pa Padi. di naliligaw ka na. Arang buto mo talaga to. Garang kamot pa di oh. Gurang na Padi, buta pa Padi, bungog pa Padi. Uy, baka mapugot. Gusto mo ba? Pasmado na pati pati. Gusto yung dumaturon talaga. Iyo gusto. Padi soy, padi para ta. Garong makahiri mo. Ako mainot. Padi mainot Padi. Ika mainot. Iyo. Ba, Mainot siguro na ako. gani. Mailing mong dumula. Ang paguna nila. Para tuli. Maayo akong panin. Ibugong si Dalityon. Ala, ako kong panggapos. Gagapusin mo sila. Imati ka mo sa ko. Kada ako ligi nagpaturi, di na nakabaralik sa pig. Ulan hinda. Nagatagas ito. O ano? Decidido ko mong patuloy, Padi. Desidido kayo padi. Paano padi? Kumain mo na ko. O sige na, padi pala. Napapain ako rabi na. Balik baka, dahil ka na magbalik. Yung mabalik ako, Padi. Balik ka. Yo. Tumo ka Padi. Dahil pati aramang Yung mabalik ako, Padi. Dahil pati aramang uli, Iyo. balik ang Iyo. agyan dyan. Bantayan mo kami. Di. Grabe na kayo ko. Sige na Ano padi. Sige na Padi. Kami naman cool. Balik si padi. Mabalik ko. Mabalik to Padi. Barkadaang. Sabi niya, Barkadaang ko to Padi. Sigurado nun. Mabalik Baka to. aramang agyan dyan pati. Baka makastang kita dyan. Kaya pa tulong ito. Baka natakot ako dun sa butang na to. Tuloy na ako makuling buhay duman. Mahal ko dyan. Ano? Ayos lang ka mo dyan. Lang Pai. Inidukduk ko ni. Dudukduk ko ni panglahid. Kapantayan dyan. Oo, epektibo ni. Sige pa. Sa mga lugad-lugad. Iyo, relax lang ka muna, ikaw matakot. Nadesidido man ka paturi. Ang wala na mga badot nindo. Parang galong ka pa. Iyo, tananggalon nindo para. Ano po pa ibado? Iyo, pata ka ng kunindi. Patakaran mo yung pa. Sige na, hindi na kong para tiringingan. Nasala to si Padi Padi. Di na pati nagbabali ka. Di na pati nagbabali. Di na ka mga maturi. Kaya ka, badot nindo. Maturi na kita.
Wala na sama pa di. Siptik ka mo sa kuya. Kada ako laig di nagpaturi. Kapabaray ang buhay. Ngunyan. Ngunyan taka muna man ang isusunod kong ututuri. Mapapamaray ang buhay nindo. Lalo ka na. Pagkakinis pati kang palat mo ay. Ay ka, may buro-baray po pa. Uy, masay ka. Hindi po, Pai. Hindi ka lang na magdulag. Ano po yan, Pai? Ano mo po yan? Ano ni pangaplas? Pangaplas niyo, pangaplas. Pang naik sa mga ano, yung mga kagamo, tamatang lahat sa tuhod. Tugaw, ika dumang ka. Say, Pai. Dumang. Mano ko dyan, Pai? Basta, tugaw lang. Kaya lang gusto ko magtutod, ika man. Ika, garong takotong kang maray. Garong grabe na yung pubya mo, noy. Ang pulso mo, grabe ang pitik. Tugaw dyan. Tugaw. Iyo. Relax ka lang. Relax ka na, ikaw dumulag. Tugaw. Pai, madulag. Ikaw maraot ang plano mo. Garo ilibang-ilingon mo. Day Pai. Oh, kurak na ini. Diyan ka lang, garo isip na yung kumadulag ka dahil dumulag. Day pa na kumadulag Ngunit Pai. ang taanam kung medyo maraot ang isip nindo. One eternity later. Diyan lang ka mo, tapos na ako mag-orasyon. Bago ka rin akong gamit. Pero araw po kayo talaga, Pai. May orasyon pa. Ay, guwa para Mukhang takot na. dahil ka mo sapian yung malain na insekto. Masay ka na po, Pai. Ay, kung ano na akong gamit. Sige na, Pai. Sige, Pai. Mabalik lang ako rin kung magdulag. Hindi po, pwede kayo madulag, Pai. Ikaw, tulog. A few moments later. Ano po kita katunin mama ta? Napasala pa kita. Pwede! Ayos pa di. Pwede. Bahay na pa na. pati kita ni Padi. Padi ba? Bahay na sigurang Padi. Padi! Pagkagimbo na kita Pading paraan. Bahay kita Padi. Bahay na sigurang. Pirsa ang tanay ni Padi. Matagasun na nay. Putol na Padi. Alat lang Padi. Alat ako. Balak ka na dyan. Alat na yan. Ay pa na. Balak na dyan Padi. Durog na. Wala sa mga ginapos. Ano lutong leksyon?